Sa luntiang kabundukan ng Laguna, naninirahan ng isang diwata na nagngangalang Maria Makiling. Siya ay maganda, mabait, at may kapangyarihang magbigay biyaya sa mga tao. Mahal siya ng mga tao dahil tinutulungan niya ang mga magsasaka, pinapagaling ang mga may sakit at inaalagaan ang kalikasan. Maria, namamatay na ang aming mga pananim. Wala na kaming makakain. Huwag kayong mag-alala. Kayo ay mga mabuting tao. Tutulungan ko kayo. Maraming salamat, Maria. Maraming salamat. Sa tulong ni Maria, bumuhos ang ulan at muling nabuhay ang kanilang mga pananim. Huwag mo saktan ang pusa, Kapitan. Iyan ay nasa aking pangangalaga. Ikaw, si Maria Makiling. Hindi ko kailanman sasaktan ang iyo. Mula noon, naging magkaibigan sila. Madalas silang maglakad sa gubat at magbahagi ng kanilang mga kwento. Maria, tanggapin mo ito. Alalahanin mo ko kahit ako na lang. Mahal kita, Kapitan. Ngunit ikaw ay mortal at ako ay hindi. Maria, huwag ka nang lumuha. Pinuno mo ng galak ang aking buhay. Salamat sa lahat. Nang mamatay si Kapitan, umiyak si Maria ng ilang araw. Ang kanyang mga luha ay naging ulan na bumagsak sa baryo. Sa matinding dalamhati, si Maria ay nawala sa paningin ng mga tao. Hindi na siya muling nagpakita. Maria! Ngunit hanggang ngayon, sinasabing nananatili ang kanyang espiritu sa bundok Makiling. Ang bundok ay hugis ng isang dalagang nakahiga at iyon ay alaala ng diwata. Ang kwento ni Maria Makiling ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, kundi paalala na dapat igalang at alagaan ang kalikasan. Kaya't habang nakatayo ang bundok Makiling, mananatili rin ang alamat ni Maria Makiling.